Magandang araw mga bata. Ako si Teacher Raquel, ang inyong guro sa Filipino sa ikalimang baitang. Nasa ikatlong markahan na tayo sa asignaturang ito. Sisimulan natin sa linggong ito ang Module 2. Mga bata, bago natin sisimulan ang ating pag-uusapan ngayon, pakihanda sa inyong module sa Filipino, mga panulat, at sagutang papel. Handa na ba kayo mga bata? Wow! Mabuti kung gano'n Dahil ako rin ay handang-handa na sa talakayan natin. Manood at makinig ng mabuti dahil magsisimula na si Teacher Kel. Filipino 5 Ikatlong Markahan, Module 2 Paggawa ng isang timeline batay sa nabasang kasaysayan. Alamin Pagkatapos mong isagawa ang module na ito, ikaw ay inaasahang makagagawa ng isang timeline batay sa nabasang kasaysayan. Okay. So, balikan na tayo. So, meron kayong dapat balikan. Ito ang panoto. Unawaing mabuti ang bawat pangungusap. Suriin kung anong gamit ang salitang may salungguhit. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Number 1. Mabagal lumakad ang pagong. Ang salitang may salungguhit ay mabagal. A. pandiwa B. Pang-uri C. Pang-abay D. Pangalan Kung ang inyong sagot ay letter C, magaling dahil nakakuha kayo ng tamang sagot. Number 2 Masarap ang supas na niluto ni Aling Nita. Aling salita ang masasabing nating pang-uri na ginagamit sa pangungusap. A. Masarap B. Sopas. C. Niloto. D. Alingnita Magaling! Ang tamang sagot ay letter A. Number 3. Mabilis matuto si Joshua. Ang salitang may salungguhit ay mabilis. Ito ay A. Pandiwa B. Panguri C. Pangabay D. Pangalan Magaling! Ang tamang sagot ay letter C. Pangabay Number 4. Masayang tumutulong ang mag-aaral ng Ateneo de Manila sa mga mag-aaral sa pampublikong paaralan. Ang salitang may salungguhit ay masayang. Ito ay A. pandiwa B. pang-uri C. pang-abay D. pangalan. Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay letter B, pang-uri. Number five. Ang mga mag-aaral ay labis na naapiktuhan sa mga nangyayari sa paligid. Ang salitang may salungguhit ay labis. Ito ay A. Pandiwa B pang-abay. C. Pangalan. D. Pang-uri. Magaling! Ang tamang sagot ay letter D. Pang-uri. Okay. Ito ang nasa aralin 1. Makagagawa ng isang timeline Batay sa nabasang kasaysayan. Meron kayong dapat tuklasin. Tunghayan ang graphic organizer sa ibaba. Isulat ang limang mahalagang kaganapan noong nakalipas na taon sa iyong buhay batay sa pagkakasunod-sunod na pangyayari nito. Isulat ang petsa ng pangyayari sa bilog at ang mahalagang pangyayari sa nakalaang espasyo na katapat nito. Okay. So ito ang tinatawag na graphic organizer, mga bata. Itong mga bilog na ito, itong apat na mga bilog, dito ninyo isusulat ang inyong petsa. At dito naman sa espasyo na nakalaan, dito ninyo ilalagay ang inyong Mahahalagang pangyayari sa buhay. Naintindihan ba mga bata kung ano ang gagawin sa graphic organizer? Magaling! Okay. So narito ang mga tanong. Batay sa iyong nagawa, ano-ano ang mga mahalagang pangyayari sa iyong buhay sa nakalipas na taon? Magaling! Sunod. Sa ano-anong petsa naganap ang mga pangyayaring ito? Magaling! Number three. Paano mo nasabi na ang mga pangyayaring ito ay mahalaga para sa iyo? Magaling! Okay. So sa araling ito, malalaman mo kung paano makagagawa ng isang timeline batay sa nabasang kasaysayan. Okay, so nasa suriin na tayo. Basahin at unawaing mabuti ang teksto. Kilalanin si Magellan na bagaman hindi Pilipino at hindi rin Kastila ay may malaking bahagi sa ating kasaysayan. Handa na ba kayo mga bata? Okay. Si Ferdinand Magellan at ang paglalakbay sa Pilipinas. Si Ferdinand Magellan ay isang Portuguese na nakapaglakbay na sa India at Malacca umalis si Magellan sa San Lucar, Espanya noong Setyembre 20, 15-17. Limang barko ang naglulan sa kanya at kanyang mga kasama. Noong Marso 16, 15-21, ayon sa tala ni Pigafita ay natawanan or natanaw, natanawan sorry ay natanawan nila ang samar ito ay bahagi ng mga pulo na tinawag niyang kapuluan ni San Lazaro sila ay dumaong sa maliit na isla ng Humunhon. sa gawing timog ng samar mula sa Humunhon nagpatuloy ang paglalayag ng pangkat ni Magellan hanggang sa makarating sila sa Limasawa noong Marso 28, 15, 21. Sa tulong ng aliping malay na si Enrique na nagsilbing tagapagsalin, nakilala ni Magellan si Naraha Kulambo at rahasyago nagkaroon ng sanduguan ng sumunod na araw noong Marso 31 15 21 kasabay ng Pasko ng Pagkabuhay ginanap ang kina kauna-unahang misang kristyano sa ating kapuluan tumuloy sa sibo si Magellan para kumuha ng mga pangangailangan sa paglalakbay. Sa tulong pa rin ni Raha Kulambo at ng aliping si Enrique, nagtagumpay si Magellan na maging kaiba kaibigan ang pinuno ng Cebu na si Raha Humabon. Kasunod nito ay nahimok niya ang mga pinuno at walong daang Cebuano na maging Kristiyano. Naganap ang binyagan noong Abril, 14 labing apat, labing lima, dalawamput isa. Sinunod ng ibang pinonong katutubo ang pahayag ni Magellan. Maliban sa pinono ng Mactan, isang maliit na pulo malapit sa Cebu na nangangalang nanganga Lapu-lapo Hinarap ni Magellan si Lapu-lapo noong Abril 27-15-21. Ngunit bago pa man sila nakalapit sa pampang ng Mactan, sinalubong sila ni Lapu-lapo at isang madugong labanan ang naganap. Sakasama ang palad na masugatan si Magellan na siya niyang ikinamatay. Ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayaring inilahad sa paglalakbay ni Magellan sa Pilipinas ay madaling maintindihan gamit ang isang timeline. Alam niyo mga bata kung ano yung timeline? Ang timeline ay isang grapikong pantulong na nagpapakita ng pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa pamamagitan ng linya. Maaaring ayusin ang timeline ayon sa oras, sa pizza, upang yayari na may maikling paglalarawan o ditali tungkol dito makatutulong sa higit na pag-unawa ng mga mag-aaral kung lalagyan ng larawan kaugnay ng paksa ang timeline narito ang timeline sa paglalakbay ni Magellan sa Pilipinas Setyembre 20, labing lima, labing siyam. Umalis si Magellan sa San Lucar, Espanya. Marso, labing anim, labing lima, dalawamput isa, natanaw ni na Magellan ang Samar. Marso, dalawamput walo, labing lima, dalawamput isa, nakarating sila sa limasawa. Marso, tatlumput isa, labing lima, dalawamput isa, ginanap ang kauna-unahang misang kristyano sa ating kapuluan. Abril, labing apat, labing lima, Dalawamput isa, naganap ang binyagan ng mga pinono at walong daang sibuano. Abril, dalawamput pito, labing lima, dalawamput isa, naganap ang madugong labanan na siyang ikinamatay ni Magellan. Narito na tayo sa pagyamanin. Panoto. Ang mga sumusunod na tanong ay batay sa teksto at timeline na iyong napag-aralan. Basahing mabuti ang mga tanong at bilugan ang titik ng tamang sagot. Ano ang gagawin sa tamang sagot? Yes, bilugan lamang ang titik. Number 1. Kailan umalis si Magellan sa San Lucar, Espanya upang maglakbay? A. Marso, labing anim, labing lima, dalawamput isa. B. Setyembre, dalawampu, labing lima, labing siyam letter C. Abril, dalawamput pito, labing lima, dalawamput isa. Letter D. Marso, tatlumput isa, labing lima, dalawamput isa. Number two. Saan nakarating ang grupo ni Magellan noong Marso 28-15-21? A. Cebu B. Limasawa C. Espanya D. Samar Sorry. Number three. Kailan naganap ang binyagan ng mga pinuno at walong daang sibuano sa Cebu? A. Abril, labing apat, labing lima, dalawampot isa. B. Marso, labing anim, labing lima, dalawamput isa. C. Setyembre, dalawampu, labing lima, labing siyam. D. Abril, dalawamput pito, labing lima, dalawamput isa. Number 4. Ano ang naganap noong Abril 27-15-21? A. Ginanap ang kauna-unahang misang kristyano sa ating kapuluan? B. Natanaw ni Magellan ang Samar? C. Naganap ang madugong labanan? na siyang ikinamatay ni Magellan? D. Naganap ang binyagan ng mga pinuno at walong daang Cebuano. Number 5. Sino ang dayuhang Portugues na nakarating sa Pilipinas noong labing lima isa? A. Majilan? B. lapu lapo C. Rahak Hulambo at Rahasyago? D. Rahahumabon? Okay. Nasa gawain na tayo. Ang gawain ay nabahagi sa dalawa. Gawain A. Panuto. Basahing mabuti ang teksto. Pagkatapos, ay bilugan ang titik ng tamang sagot ayon sa hinihingi nito mula sa teksto. It's a one. Isang mapayapang paglaya. Noong taong labing walumput anim, ay nalagay ang Pilipinas sa mapa ng mundo bilang isang bansa na mapayapang nakapagpatalsik ng isang diktador na Pangulo. Ito ay dahil sa isang revolusyon na hindi nagkaroon ng madugong inkwentro Baggos ay kinilala ang pagkakaisa at pagalang ng mga Pilipino sa kalayaan at kapayapaan. Sa loob ng humigit kumulang na dalawampung taon, ay nabiktima ang mga Pilipino ng isang kapwa Pilipino. Idiniklara ni Pangulong Ferdinand E. Marcos ang batas militar. Sa mga panahong iyon ay namayani si Marcos. Bilang diktador, hinuli at ikinulong ang sinumang tumaliwas sa kanya. Maraming ipinagbawal, maraming hinuli at ikinulong. Isa na rito si dating senador Binigno Ninoy Aquino, Jr. Panagian at tahasan ang kanyang pagkontra sa administrasyon ni Marcos hanggang sa ipatapon siya sa Amerika. Bumalik si Ninoy Aquino sa Pilipinas noong Agosto 21, labing siyam, walumpot tatlo. Ngunit siya ay pinatay sa paliparan. Dito nagsimula ang pagsiklab ng galit ng mga Pilipino. Dumami ang kilos protesta na hayagang kumukontra kay Marcos. Dumating ang labing siyam, walumput anim at nahikayat ang biudang si Corazon Cory Aquino na labanan si Marcos sa pagkapangulo. Natalo si Cory at marami ang nakadamang siya ay labis na dinaya. Hanggang sa isang panawagan ni Jaime Cardinal Sin, nagpunta ang mga Pilipino sa EDSA. At dito, nagsimula ang apat na araw na revolusyon. Sa loob ng apat na araw, nagkapit-bisig ang mga militar, relihiyoso, politiko at mga ordinaryong Pilipino. Walang naganap na labanan at barilan hanggang sa napalambot ang puso ng mga sundalo at pulis. Bumaliktad sila kay Marcos hanggang sa umalis ng bansa ang pamilyang diktador. Nailuklok si Cory Aquino bilang pangulo ng bansa sa mapayapang paraan. Siya ay kinilala bilang ina ng demokrasya at haligi ng mapayapang paglaya. Okay. So narito ang timeline, no? Isang timeline. Batay sa teksto, alin sa mga sumusunod ang wastong timeline ng mga pangyayari bago at matapos ang EDSA? Letter A. Letter B. Letter C. At letter D. Hindi ko na babasahin mga bata kasi nandyan naman sa module ninyo, di ba? Okay. Number two. Ano ang pangyayaring naganap noong Agosto 21 1983? A. Hinikayat ang biudang si Corazon Cory Aquino na labanan si Marcos sa pagkapangulo? B. Bumalik si Ninoy Aquino sa Pilipinas ngunit siya ay pinatay sa paliparan C Nalagay ang Pilipinas sa mapa ng mundo bilang isang bansa na mapayapang nakapagtalsik ng isang diktador D Nailuklok si Cory Aquino bilang pangulo ng bansa sa mapayapang paraan Okay Number 3. Sinong pangulo ang nagdeklara ng batas militar sa Pilipinas? A. Ferdinand E. Marcos B. Corazon Cory Aquino C. Binigno Ninoy Aquino Jr. D. Gloria Macapagal Arroyo Number four. Kailan nangyari ang Edsa Revolution? A. Labing Sham, walumpot lima. B. Labing Sham, walumpot aning. C. Labing Sham, walumpot tatlo. D. Labing Sham walumpo. Number 5 Sino ang kinilala bilang ina ng demokrasya at haligi ng mapayapang paglaya? A. Corazon Cory Aquino B. Gloria Macapagal Arroyo C. Jaime Cardinal Sin. D. Wala sa nabanggit. Okay. So ito naman ang nasa gawain B. Panoto. Pag-aralan ang timeline sa ibaba. Gawin itong batayan sa pagsagot ng mga sumusunod na tanong. Isulat ang tamang sagot sa patlang bago ang bilang. Okay. Ito ang timeline ng mga naging pangulo ng Pilipinas mula sa taong labing anim na isa. Noong labing siyam, anim na lima, ang naging pangulo ay si Ferdinand E Marcos. Si Fidel V. Ramos naman, noong labing siyam, siyam na dalawa. Noong 2001, si Pangulong Gloria M. Makabagal Arroyo. Noong po labing anim si Rodrigo R. Duterte. Noong labing siyam, wa, anim na isa si Dado Makapagal. Si Corazon C. Si Aquino naman, noong labing siyam, walumpot anim. Si Joseph Ejercito Estrada, noong 19-19-18. Noong 2010, si Binigno Aquino III ang Pangulo ng Pilipinas. Ngayon, narito ang mga tanong. Number 1. Batay sa timeline? Sino ang naging pangulo noong taong labing siyam, siyam napot dalawa? A. Gloria Macapagal Arroyo B. Joseph Ercito Estrada C. Fidel V. Ramos D. Corazon C. Si Aquino Number 2 Kailan naging pangulo ng Pilipinas si Diyosdado Makapagal? A Labing siyam walumpot anil B Labing siyam, walumpot walo. C. Twenty-o-one. D. Labing siyam, napot isa. Number three. Sino ang naging pangulo pagkatapos ni Pangulong Gloria M. Arroyo? A. Rodrigo R. Duterte B. Binigno C. Aquino III C. Joseph E. Estrada D. Fidel V. Ramos Number 4 Batay sa timeline, sino ang naging pangulo noong taong dalawampu-labing-anim hanggang sa kasalukuyan? A. Binigno III B. Rodrigo R. Duterte C. Gloria M. Arroyo D. Joseph E. Estrada Number 5 Batay sa timeline, tungkol saan ang mga pangyayaring inilahad dito? A. Timeline ng mga naging Pangulo ng Pilipinas mula taong labing siyam anim na isa. B. Timeline ng mga naging pangulo ng Pilipinas mula taong labing anim na pot C. Mga pangyayaring naganap sa mga pangulo ng Pilipinas. D. Ang taon ng kapanganakan, sorry, ng mga pangulo ng Pilipinas. Okay. So nandito na tayo sa Isa-isip. Ano ang pinagbatayan ninyo sa paggawa ng isang timeline? Magaling. Bakit mahalaga na tama ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari? Magaling. Lahat ng mga sagot ninyo ay tama. Palakpakan ang inyong mga sarili. Okay. Nasa tayahin na tayo. Panuto. Basahin at unawain ng mabuti ang teksto. Gawin itong batayan upang masagutan ang mga pangyayari ayon sa pagkasunod-sunod nito. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Para sa bilang 1 hanggang 3, pag-aralan ang timeline sa ibaba tungkol sa mga pangyayari sa buhay ni Rizal noong siya'y nasa murang edad pa lamang. Okay. So yan ang timeline para sa bilang isa hanggang tatlo. Okay. Number one, kailan ipinanganak si Dr. Jose Rizal? A. Honyo, labing siyam, labing walo, anim na pot isa. B. Hulyo, labing walo, labing siyam, anim na pot isa. C. Hunyo, labing walo, labing siyam, anim na pot isa. D. Hulyo, labing siyam, labing walo, labing anim. Number two. Ilang taon si Rizal noong siya'y sinimulang turuan ng kanyang ina. A. Isang taong gulang. B. Walong taong gulang. C. Tatlong taong gulang. D. Siyam na taong gulang. Number three. Noong si Jose Rizal ay nasa siyam na taong gulang. Saan siya ipinadala ng kanyang mga magulang? A. Sa Laguna B. Sa Kalamba C. Sa Binyan D. Sa Maynila Okay. Para sa bilang apat hanggang 5, pag-aralan ang timeline sa ibaba tungkol sa mga pangyayari sa buhay ni Rizal noong siya'y nag-aaral. Hindi ko nababasahin dahil nandiyan naman sa module niyo, di ba? Okay. Number 4. Batay sa inihayag na pangyayari sa timeline, sa anong paaralan nag-aaral si Jose Rizal noong labing, sorry, pitumpot dalawa? A. Ateneo Municipal de Manila. B. Pamantasan ng Santo Tomas. C. Ateneo Municipal de Manila. D. Sa Madrid, Espanya. Number 5. Saan nagtungo si Rizal noong? Mayo 5. Labing walo, walumpot dalawa. A. Sa Europa. B sa Maynila? C. Sa Madrid, Espanya? D. Sa Binyan? Okay. So ngayon, nasa karagdagang gawain na tayo. Ano bang gagawin dito? Magsaliksik ng mga mahahalagang pangyayari sa ating bansa sa loob ng isang taon at gawan ito ng timeline. Ito ay may sampung puntos. So dapat sumunod kayo sa dapat gawin sa karagdagang gawain para makuha ninyo ang sampung puntos. Naintindihan ba mga bata? Okay. Alam ko marami kayong natutunan sa talakayan natin. Hanggang sa muli, ang inyong guro sa Filipino 5, Ginang Raquel M. Cabrales. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Bye!